Just leave it.
Sometimes
Thank you so much, Don Rodrigo. Maraming salamat sa inyong mga magandang awitin sa gabi nito. Okay, good evening, handsome and beautiful people of Alameda City. Of course, headed by our beloved Mayor Arthur F. Celeste, Vice Mayor Anton Perez, our punong barangay, Raul Binatay, the OIC of the Liga ng mga Barangay Alameda City Chapter, our future Congressman of
you so much. May now take your seat and let us all acknowledge and to do the acknowledgement and roll call this evening. May I call on our Punong Barangay, Abelino P. Cortez, the Secretary of Liga ng mga Barangay. Let us give them a big hand. Magandang gabi po sa ating lahat at isang masayang pagdiriwan ng ating Pista o ang ating tinatawag ng third Parao Festival. At ngayong gabi ay ating darapay na. Masaya po tayo sa gabi nito. Darating po ang ating mga guest speaker. Una po sa lahat ang ating pinamamahal na ating Congressman Carlos Australia III na darating po, palakpan po natin, matawin na siguro. And of course, ating guest ng oral speaker, ang ating pinamahal na Congressman na Susbuhay Celeste, palakpan po natin. Ang gobernador ng Ilocos, Governor Maria Imelda si sa Romantis Marcos, alam po natin din. Ang mga magigiting natin board member ng First District ng Pangasinan. Honorable board member ng Pangasinan Pantaliran, alam po natin. Board member ng Season, another hands. Of course, darating ang pinagagwapamanat ng ating mahal na mayor, Board Member Arthur Celeste, dapat po natin. Ang ating pinagmamahal na mayor, ang Ciudad ng Alaminos, Mayor, Mayor Arthur Celeste, and of course, ang ating punsong kapatid ng ating mahal na mayor, Mayor Noris Celeste Ramolina, palakpan po natin. And of course, ang ating guwapo Vice Mayor natin, Vice Mayor Anton Perez, palakpan po natin. Ang lahat po ng mga city councilors na nandito po, Councilor Apong Bagay, nandiyan na po kanina, palakpan po natin siya. Councilor Talon Season, Addition Season, tinatagahan po, Councilor Talon, ano po. Of course, ang Councilor Julio Pantalera, nasa labas bata, ayat niya pala sa studio. Of course, si Atty. Panlato, unang-unang dumating kanina, alapkan po natin. Of course, yung Rani, nagawag Councilor Rani Julio, nandiyan po kanyang mag-isa. Mrs. ni Madam Dalia, kalapit po natin si Councilor Rani. Of course, ang magtatapos na Councilor natin, ayun, Councilor Pina Gabriel. Ayan po. Of course, si Councilor Armando Castro, nandiyan na rin, sila po, kanina. Ang ating engineer na konsihan, Robert Ranoy, palakpan po natin. Of course, nandito po si Madam Michelle, ang school assistant ng ating mahal na mayor. Kaya hindi nga assistant na yun, maging city councilor, palakpan natin. Madam Erna Labago, ang nag-iisa asawa ng ating malaman ng barangay ng Labago, palakpan po natin. Sir Arby, yung basis polista, kaya magbabas ang phone, nandito po ngayon. Arby, nag-asa palakpan natin. Lahat po ng mga department head,
PIA. At ang pizza sa gabi nito, itong barangay 9, ay ang mga 39 barangay. Kaya po pagkatawag ko po ang iyong barangay ang listara at kumari po marapag. Wala pong barangay, ang barangay Alos. Sa pamamuno ni Puro Barangay Ito sa Isang Tagyo. Amang Chico. Thank you, mga Puro Barangay Esther Bernal. Amang Balang. Thank you, Puro Barangay Ferdinand Tugonia. Balang po. Papangalan ko sa akin. Puro Barangay Saritacho. Balitaan. Puro Barangay Pupaniko Rasuti. Balayan. Puro Barangay Desiratin. Thank you. Isokon. Puro Barangay Bernardino Verde. Bulatay. Abot ng langit. Puro Barangay Franklin Pahinto. Buwan. Ito tayo Puro Barangay Ignacio Junior. Kapatwan. Ito tayo Puro Barangay Ramon Pantula. Ayukay. Ayukay. Ito tayo Puro Barangay Ronald Bautista. Bulacan. Yes, ito tayo Puro Barangay Arnold Mahin. Magdalakan. Yes, April Belen. Puro Barangay Sherwin Aquino. Lantok. Ito tayo Puro Barangay sa Corona. Dimansangan. Ito tayo Puro Barangay Mario Reyes. Of course, ang ating Liga President, ang Lugap. Thank you. Awi. Ito tayo Puro Barangay David Tumabot. Kapatid. Thank you. Ito tayo Puro Barangay Dona Senior. Magsaysay. Of course, nandiyan malapit po sa ating BM na maging mayor natin ng Alaminos. Muna. Ito tayo Puro Barangay Bernardo Miranda. Palabes. Thank you. Ito tayo Puro Barangay Cross Bernardo. Bandang. Thank you. Ito tayo Puro Barangay Timoto Hero Junior. Palabisan. Thank you. Ito tayo Puro Barangay Sinayda Orpinana. Pundasyon. Yes, thank you. Ito tayo Puro Barangay Herman Rabago. Pugan-pugan. Pugan-pugan. Nakaturong ka sa ayos. Ito na mahal Barangay Enrique Nadam. Pugo. Thank you. Ito tayo Puro Barangay Proylan Talion. Of course, ang ating nag-isang pinakamama ng barangay, Barangay Pulo. Thank you. Ito tayo yours truly. Sir Panglawi. Tibuan. Thank you, mga inaanak yan, Puro Barangay Saritogo. Sabangan. Thank you, hindi ba Puro Barangay Medina Briones. San Antonio. Thank you, hindi ba Puro Barangay Eduardo Recepcion. San Jose. Hindi ba Puro Barangay Leonardo. San Vicente. Ayan. Hindi ba Puro Barangay Trinidad Soriano? San Roque. Hindi ba Puro Barangay San Antonio? Santa Maria. Hindi ba Puro Barangay Lunisa Montes? Tagaytay. Ewan ko, may primo kayo sa kapatid niyo. Puro Barangay Raymond de la Cruz. Tangkara. Parehas. Kailangan kita na kita ng primo. Tawin-tawin. Yes, thank you. Puro Barangay Tatli Kamba. Japan. Thank you. Puro Barangay Tuloy Murabitos. Victoria. Thank you. And also, dahil sa mga men in uniform, ang PNP natin na din sa labas, ang ating pinagpagaling ng kontra sa
Thank you, Miss Insi. Una po sa lahat, nais ko po kayong batiin ng magandang gabi. Bago po ako magbigay ng maikling mensahe, ay nais ko po sanang batiin ang aking mga kasama sa presidential table. Nandito po ang Solid North. Walang iba po si Amy Marcos, represented by Board Member Elmer Kailuka, ang EDC President ng Province of Ilocos Norte. Sir, nandito rin po ang ating mataling na kaibigan sa Loyong Contador. Nandito po si Congressman Conrad Estrella po. Palakpakan po natin. Nandito rin po ang ating pinakamasipag arkitekto ng Sudad ng Alaminos, Piolo Governor, ang ating pinakamamahal na mayor at siguradong Governor ng Province ng Pangasinan, Mayor R. Celeste. Palakpakan po natin. Nandito rin po ang kanyang partner. Nandito po si Vice Governor Mark Lambino. Sir, nandito rin po kasama natin ngayong gabi ang pumiko ng ating board member ng Pontelera. Nandito po si Madam Donabel Pontelera. Nandito rin po, makakasama rin po natin mamaya ang ating masipag na board member din na kahit 3 upuan, isang misa sa silog ng Akasya, hindi na pong magtrabaho. Yan po si board member Rene Season. Palakpakan po din natin. Nandito rin po ang ating boss. Ang ating boss po ng buong probinsya ng Liga ng mga Barangay Province of Pangasinan at susunod na mayor ng Sudad ng Alaminos, pinaka-kuboy na mayor dito sa Sudad ng Alaminos, walang iba ang ating pinakamamahal na board member, R. Ryan Celeste. Sabi po nila, naniniwala ko sa kasabihan, kung ano po ang puno, yun din po ang bunga. Baka mas magaling pa. Palakpakan po natin, R. Ryan Celeste. Nandito rin po ang ating Vice Mayor. Vice Mayor, ang inyong Vice Mayor, ang ating Vice Mayor. Kahit gabi, nagkatrabaho po ito. Nakasama ko pa. Walang iba kundi Vice Mayor Anton Perez. Palakpakan po natin. Sabi na nila, noong 2016, sabi ni Mayor 9-1. Pero sabi itong dalawa, itong Team Celeste Perez, ngayon, Team 0. Nandito po ngayon. Nandito po si Councilor Apple Bakay. Palakpakan po natin. Nandito rin po si Councilor Atty. Panadot. Nandito rin po si Councilor Provil Ranoy. Nandito rin po si Councilor Jojo Pontelera. Nandito rin po si Councilor Carol Dizon. Nandito rin po ang asawa at ex-girlfriend ng General Manager na si Atty. Jojo Segundera. Nandito si Mamisil Segundera. Nandito rin po si Ma'am Talia
Leon. Nandito rin po si Alvin Brananza. At kasama rin po natin ang mga nagmangalaster na councilor. Nandito po si Managpina Gabriel. Nandito rin po si Councilor Rani de Leon. Alam niyo po, ito ang pinakaunitong babanggitin ang ating susunod na congressman. Tinitignan ko lang kung talagang suportado natin. Nagre-react na kayo. Nandito po ang ating susunod na congressman ng Primero Distrito, Congressman Arnold Noli Celeste po. Alam mo po, pinipitin ko po kayo. Tinitignan ko kung nag-react kayo at sinisigurado ko kung mananalo dito sa Alaminos City. Panalo ka na po dito, Congressman Noli. Kung nag-react ang ating liga, pag di kita babanggitin. Palapakan po natin, Congressman Noli Celeste. Ay, nandito rin po, pasensya po, ang nag-iisang asawa ng ating kasama sa liga ng mga barangay. Asawa po ni Kapitan Rabago. Nandito po si Kagawad Berna Rabago. At sa lahat po ng nag-organize, sa lahat po ng tumulong dito sa okasyon na to. Nandito po ang pinakamasipag na City Administrator, si Ma'am Lungado. Sa lahat po na nandito ngayon, sa mga barangay official na pinapunan po ng kanilang mga barangay captain, magandang ating lahat. Nandito rin po, nabanggit ko na kanina si Councilor Atty. Alfred Kaumaw. Ngayong gabi, alam niyo po, ito yung gabi na isang napakahalagang gabi po para sa ating lahat. Hindi lang po ng Liga ng mga Barangay. Kasi itong gabi na ito ay gabi ng pasasalamat. Pasasalamat at parang yun na rin po natin na Liga ng mga Barangay dito sa Siyudad ng Alaminos. Alam niyo po at alam ko ito gabi na ito masaya po tayo dahil kasama natin lahat ng pamilya ng ating Barangay Council. Pamilya ng Barangay Council kasama pati ang ating mga mahal sa buhay. Itong gabi na ito ay gabi rin, siguro gabi rin ng pagpapatawa dahil kasama po natin lahat ng ating mahal sa buhay. Isa lang po ang ating mensahe, panatilihin lang po natin ang pagkakaisa, pagmamahalan, respeto sa bawat isa sa atin para sa ikaunlad po ng ating barangay, sa ikaunlad po ng Siyudad ng Alaminos. Sabi na nila, one barangay, one Alaminos City equals Gobernador Arthur A. Celeste. Welcome po kayo ngayon na maraming salamat po. Thank you. Maraming salamat po ng Barangay Raul Bakay sa inyo pong napakainit na pag-welcome sa ating lahat sa gabi. At this point in time, let us hear a message coming from Vice Mayor Anton Perez. Let us give him a big hand.
Alaminos, dito po ang ating mga bisita. Bisita po ba kayo? Bago po ako magbigay ng aking mensahe, syempre batiin ko muna ang ating mga bisitas po dito po sa harapan. Sa ating guest of honor speaker, Governor Maria Imelda Josefa Romualdez de Marcos, palakpakan po natin. AD represented by the board member Elmer Bailona, palakpakan po natin. Ang isa rin po natin, guest of honor speaker, sa ating kaibigan, ito po sa ating sa Pangkalaminos Pangasinan, Congressman Conrado L. Estrella III, palakpakan po natin. Ang ama ng ating lungsod ng Alaminos, ang prime mover ng ating distrito at ang ating lungsod, ang ating ama, Honorable Arthur F. Celeste, palakpakan po natin. Ang ating Congressman Roy Celeste, at ito po ang Mayor po ng Bulinaw, Mayor Loli Celeste, palakpakan po natin. Board member ng Pulan Cordillera, ito po kanyang asawa na si Madam Donald Cordillera, board member ng season, at ang aking kapartner, ang ating board member Art Bayan Celeste, palakpakan po natin. At ating kandidato para Vice Governor, Sir Mark Lambino, palakpakan po natin. At ang buong sangguniang panglungsod, ang ating City Council, biglang po isa-isahin. Special mention na lang po sa ating graduating councilors, isang malakas na palakpak po, Councilor Rufina Gabriel, Councilor Rani De Leon, palakpakan po natin. At lahat po ng bisitas dito po sa harapan, sa inyong mga punong barangay, barangay Galawan, barangay Council, magandang gabi po sa inyong lahat. Para po sa aking kanyang mensahe, nais ko lang patiin ang bawat isa sa inyo ng Happy Fiesta. Welcome po dito po sa ating bayan, sa Central Business District ng ating lungsod, at kung saan welcome po ang lahat ng bisita at 39 barangays po dito sa ating bayan. Sa ngalan po ng City Council, sa Pangkonsehal, at ang ating, siyempre, ang ating SK Federation President, Governor Bernabe, at siyempre po, hindi po natin makakalimutan ang ating liga ng mga barangay Vice President, kapinunan niyo po, siyempre po, ang masipag, nakasama ko po, magtrabaho, at umayos ng bawat barangay kasama ng ating mayor. Palakpakan po natin. Puro barangay Raul, Bagay, palakpakan po natin. Lahat po kayo na nandito ngayong gabi ito, Happy Fiesta, welcome po sa inyo lahat. Sana mag-enjoy po kayo. At bilang pananapos, sana po magpatuloy po natin ang respeto at pasasalamat sa taong nakalipas at pagtulong-tulong po tayo maging progresibo ang parating na 2019 na kinalagyan po natin. Sana po ang aking wish, sana po ay magpatuloy natin ang unity dahil naniniwala po kami ni Board Member Brian na in unity, there is victory. Dito po sa ating LGU at probinsya, nagsama-sama po at tulungan ang ating mga opisyales. Sana po hiling ko po sa inyong mga barangay para po sa ikabubuti ng mga barangay natin at pamilya natin sa iba't ibang barangay. Magsama-sama po tayo magtulungan bilang isa para sa kauunlad ng ating lungsod at ng ating probinsya. So yun lang po, magandang gabi po sa inyo lahat. Happy Fiesta at maraming salamat po. Thank you so much, City Vice Mayor Anton Perez. Iyo po napakagandang mensahe sa amin sa gabi. Ayan. At bago po magbigay ng mensahe, ang isang ama sa likod ng success ng Alaminos City, atin po munang tunghayan ang audio-visual presentation kung ano nga ba ang Alaminos City ngayon. Ang Alaminos City ngayon, nagpatuloy ang namulat sa lungsod ng Alaminos sa pamumuno ni Mayor Arthur F. Celeste at higit pang pinagibayo ang mga programa at
kung saan may food court din sa loob nito. Ang state-of-the-art ng Leopoldo Season Convention Center na magsisilbing venue ang mga big events ng syudad, conventions, activities at mga special occasions. Ang ating namang Children's Park and Activity Center ay patuloy na nagsisilbing playground para sa mga bata. Dito rin matatagpuan ang ating Alamin City Sports Complex na nagsisilbing lugar para sa mga sports activities at training ground para sa ating mga kabataan upang mas lalo pang mahasa ang kanilang husay at galing sa larangan ng sports. At dito rin matatagpuan ang ating Stimulation and Activity Center o AMSTAC, kung saan patuloy na tinutulungan maging produktibo ang mga may kapansanan. Sa katunayan, dito rin natin makikita ang maliwalas na opisina para sa ating mga lolo at lola. Tinilang din ni Mayor Art ang pagkakaroon ng ligtas na mga pamahalaan dito sa ating syudad sa pamamagitan ng Poor Shelter Assistance Program o AMSISA na nagsimula noong taong 2016 na naglalayong mabigyan ng libre, disente at matibay na tirahan ang mga mamamayan ng syudad na kadalasan sinasalatan ng mga kalamidad upang siguruhin ang kanilang kaligtasan at maiwasan ang pagbubuwis ng buhay. Sa ngayon ay umaabot na sa 162 housing units ang ating naiiwan sa mga beneficiaryo sa tulong ng Department of Social Welfare and Development Office at ng National Housing Authority sa tatlong magkakaibang sites, kabilang dito ang Sitio San Rosario sa Barangay Luca, Sitio Lumos sa Barangay Kamapisan kung saan napatayo ang naging isang elementary school at sa Barangay Victoria Tela. Patuloy din ang pangangalaga ng ating mga bakawan o mangroves dahil sa ating nitong proteksyon sa mga nakatira sa mga coastal barangays at magsisilbi itong pangingtungan at tirahan ng mga isda para sa masagalang huli at kabuhayan lalo na sa ating mga maliliit na mga isda. Sa katunayan, noong taong 2014 ay pinunduhan ng Metro Pacific Investment Corporation o MPIC ang pagpapatayo ng Mangrove Propagation and Information Center sa Barangay Buel dito sa ating syudad ang kauna-unahan sa Luzon. Tinaunlad din Mayor Art ang Maria Valdez Cornelio o ang Pacific Modern Farm na matatagpuan sa Barangay Tangkaran kung saan nakatayo ang Hundred Islands Icawali Factory na ngayon unti-unti na nakikilala dahil sa natatanging ng mga produkto mula sa bamboo o ang kawayan at higit sa lahat makakapagbigay ng dagdag trabaho para sa ating mga kababayan. Nakikita rin dito ang mga makukulay na ortigario ng syudad na paboritong benchmarking sites ng mga Gaudilius, mga mag-aaral at iba't ibang grupo. Pinasigla din ang kalagayan ng pangturismo sa syudad sa pinagmamalaki nitong Hundred Islands National Park. Ilan sa kanyang mga nagawa ay ang pagsasaayon sa mga pasilidad pangturismo kagaya ng pagpapaganda sa Lupa Park na paboritong pagpasya ng mga bisita upang magbanding at magsaya at kamakailan lamang ay pinasilayaan din ang mas pinalaki at mas pinagandang City Tourism Office. Pumuso din ang Boy and Bonsai Garden na tinaguri ang selfie capital ng buong syudad dahil sa pamilya nitong architectural design na wangis sa mas modern nature ng ating isla. Pwede rin naman mag-relax ang buong pamilya at kabarkada sa ating entertainment area. Bawat turista ay sigurado mag-enjoy din sa mga salit-saling activities sa ating mga isla katulad ng zipline at marami pang iba. Higit sa lahat ay ang pagkakaroon ng syudad ng isang pilgrim site kung saan ang 55 feet na imahe ni Jesu Cristo na tagapagligtas ay makikita sa tuktok ng Pilgrimage Island. Sa ngayon, paborito itong puntahan ng mga lugar mula sa iba't ibang panig ng bansa dahil sa 14 stations of the cross na makikita dito. Isama pa ang pagkakaroon o ang pagkakataon na matanaw ang kagandahan ng buong isla na anumang paraiso para sa lahat. Sa madaling panahon, walang kabig ng asenso at naman ang tuloy na progreso sa syudad ng Alaminos. Patuloy nito ang mga karangalan na ginawa sa syudad, kabilang dito ang Seal of Good Local Governance, Seal of Child-Friendly Local Governance, Public Visit Award, ang marami pang iba dahil sa pagkakaisang damdamin at adhikain ng mga mamamayan sa pamumuno ni Mayor Art Celeste. Patuloy din ang trainings for livelihood para sa iba't ibang sektor ng ating syudad at libreng edukasyon para sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng Alaminos City Scholarship Program. Sa kanyang mga ay mababadaan
Fiero Celeste na nagpakita ng tunay na kalina sa barangay at nagparamdam na ang Alaminos City ay tunay na para sa lahat. Successful na po ng ating OCE. But let us all acknowledge the presence of our board member Rene Asison and our CLGOO Officer Roderick Dawes. Let us give them a resounding applause. Good evening po. And now, let us hear a message coming from the man behind the success and prestige of Alameda City, no other than Honorable City Mayor Arthur Celeste. Let us give them a resounding applause. Hello. Hello. Anak nga sa tindugan, kamok nga makasalsala kayo amin. Sa tingmaysa, baka kagudwa lang ang tinungan, ganito yung diskurso dito, ito makita ka, ato pinainom yun, naarakan. So kasalaan ako tawagan kanyayo patat nga barangay officials. Dumawat atlaan ti pabor kanyayo amok ken marina ngandak mo baybayan detoy lablabaga na posisyon dapat ngam tinawag ulan nagtulungan na kami panangasiyo tatulungan tayo kagito'y kakagawa. Siyempre, ni Congressman Lori Celeste, nakapsat ko, nalaing ng tetoyapo, nalinis ti ugali na, nalinis ti ulo na, nakita kay crystal ball, hindi ang ulo na, kaya tipanag ko na, mangabot kami at kapsat. Siyempre, dato'y ni Board Member Elmer, iso ibaon ni Governor Amy Marcos, kamuyo ni Senator Amy Kadajay Davao, di pa nagtunak, kapis kaya ka ng Davao ngayon. Pero tsaka mo, nandiyan niya at ating representative niya ngayon, ganito yung customer ni Elmer, ni Board Member Elmer, Kapisote Presidente, ti aming kapitan, ti Impero Gaidocos Norte. Palakpakan kayo nga, ti Elmer, ako. At siyempre po, ni Vice Governor Mark Lambino, palakpakan kayo nga. Tulungan tayo ang patatoy, tinatang na ni Secretary Raul Lambino. So nangangabag tayo, nangangabag kami nga ito, at itintakil na katulungan tayo ni Secretary Raul Lambino. At siyempre po yung dalawang board member natin, board member Donabel Fontelera, ito ay kapisi di puso ni board member ng Fontelera, siyempre po si board member Antonio Renesison, si Art Brian Celeste, amuyo ako ni Brian, 23 years old, tikunada ke ubing. Di panagkitan mo, kaya ikat na lang ti ubing, mas kalalain kanyak dito, yapay ako. Di Brian naggraduar dyan napintas ng eskwelahan, itatang na naggraduar na ita University of Pangasinan. So nga tipanagkunak, mas kalalain datoy, no iso tipadasan nyo nga mayor, ito'y siyudad ni Alaminos, no pinutusan nyo ni Brian, kasta
sama nakakaskata na tinulungan. Ang kumagbaybayan at tubig nga dahil naraming tayo dito siyudad de Alaminos at mabaybayan. At siyempre po si Vice Mayor Anton Perez at yung mga konsihal na nandiyan ngayon sa ating harapan ang moyo motor na sino iti apo kada dito'y kandidato. Kat importante launay nagitawag kanyayo dito'y kapartner ko ako. Kapartner ko na takasla kami ang kapsat ni Congressman Conrad Estrella. Nga mga kandidato ni Apo Conrad, anyo putusan na po, anyo birugan dari Conrad Estrella na kang tawan makita yun, hindi balota. Di makiti birugan nyo, maputusan nyo, dagay abono partilista. Muyo ni Conrad, ni Congressman Estrella, ado tinaitulungan Apo, ito'y siyudad de Alaminos. Kakatawan, at Apo, iti na nga project kanya. Dati takal nga 20 million. May evacuation center, iti barangay Kangkara, isuna Apo, iti nag-initiate din ng ito. Dati nga project. Dati multipurpose gymnasium niya po, ita barangay Bugo, isuna po iti nga ito. Di Congressman Conrad Estrella III Abono. Yung multipurpose gym niya po, iti barangay Makatim, isuna matlang ako, iti nga ito, deta mapuya. Dati 2 million na completing niyo, iti barangay Buwan, isuna matlang ako, iti nga ito. At ang manaan ito ay gagawin, 7.5 million nga construction iti rural health center tayo nga nagkapungan gani Congressman Estrella III nga ipatakar tayo ako ijay alus na kay RHO tayo ijay so panamasiyo ka rin nubina awang bayat ti kompromiso yung ako ti party list panamasiyo ka rin dito ay siyudad de Alaminos pangabakan tayo ti abono party list tadakal unay ti utang ko nga naimbag nganagan kanya na datoy nga gayon ko ijay 6 district of Pangasinan isuna ti kumoy-guyog kanya nga lumibliber ti Sarapulo nga ili ijay 6 district of Pangasinan so nga nabigat magpasday ko yapo na programa mapanak sumurot at manayin kanya na ijayak maturugan ili di Rosales tada tinasapa ng programa jay Fiesta di Balongaw makiparada kami ti Good Festival na kami ijay ili di Balongaw lubigat so pakasyak kanya yun pangasyo ka di kahan tayo nalipatan ti Abono Party List nagkagawa ko tulungan tayo kadi ni Senator Cynthia Villar ako. Nacionalista Party, ti Partido Mawabagat, niya po Senator Cynthia Villar, ilablaban na iti pribileyo ken benepisyo ti farmers. Makita tayo mo ako, tayo ti Chairman ti Committee on Agriculture, ato ako iti plano na mechanization, modernization, kat kanitaming kat pagsayatan ti Manadon, pangasin tayo kadi tatulungan tayo ni Senator Cynthia Villar. So hanap ko na po magsao, kaya dito, kaamo nga nagijay tatayo, kakasansala tayo madamdama, apay kat numaikat sa ti bertat juga kansyon ang kailangan. Tumaysa. Hindi sa kanya ang kapangyarihan. Kaya tayo, magkansyonan tayo. Nakita yung Facebook, ay kansyonan ka. Kansyonan ka rin, kapag pinakalayo. Pwede ba yan?
kapartneryo. Kayo'y paglilingkuran ng tapat na buong puso. Kahit maputi na ang buhok ko. Kapalinan ako! Hindi lagi. Ang kapalayan ito ay dumutrin. Ang dapat tinaka. Nakahanda ko na magsilbi ko sa inyo. Ako ang laging kapartner nyo. Kayo'y paglilingkuran ng tapat at buong puso. Celeste Ambino, Apollo kapartner nyo. Makita kakabsat sa ngaribo tayo kakaapo dito. Makita ada ti 400 nga ang nagpalakpak kanya. Kita nyo, nagkongresmana, nagmayora, andiyak nagkankansyon, tatalayan na po. So apay di ko na yun na nakatagkansyon. So kaya 400 nga ang nagpalakpak kanya, tipunan ko na, nabartad kayo. May katwa, siguro, kaya't kaya kansyon ng ano kaya't yung busis ko. So pangasimot ka rin, na kayo nga 400 nga nga pinalakpak kanya, paguston na kamo, nagpalakpak kayo mga. Salamat ako, salamat. Magandang gabi po sa ating lahat. Happy Fiesta, Alaminos City. Thank you so much, Lady Mayor Arthur S. Celeste. Muli malakas na akong palakpakan sa ating mayor, ang susunod na gobernador ng lalawigan ng Pangasinan at magtataguyod ng Pangasinan para sa lahat. At this juncture, ladies and gentlemen, sabi nga po nila kung magaling daw po ang puno, mas magaling daw po ang bunga. Baka mas magaling din po kumanta ang ating po susunod na magme-mensahe. At this morning, let us all hear a message coming from Board Member Art Brian Celeste, na Liga ng mga Barangay sa Pilipinas Provincial Federation President. Let us give him a resounding applause. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan. Hindi ko na tatapusin, baka masapawan ko pa ang aking ama. Sasapawan ko na lang siya sa serbisyo, pero sa kansyon, huwag nga, baka magtampo, magalit. Unang-una po sa lahat, naipag-gabi ka na kayo aming apo. Magandang gabi po sa ating lahat. Good evening and advance good morning po dito sa ating minamahal na lungsod. Bago ko po tapusin, bago ko po sa umpisahan ang aking maikling mensahe para sa ating mga kabarangay. Siyempre, hayaan muna po akong batiin ang ating mga kasama. Siyempre, unang-una sa ating pinuno ng ating lungsod, ang ating susunod na gobernador. Kung tayo dito sa lungsod ng Alaminos, nagsama-sama, nagkakaisa at nagsakripisyo,
ang ating susunod na gobernador, Governor Arthur Celeste. At syempre, nandito rin po ang kanyang BC Gobernador, Vice Governor Mark Lambino, at ang ating Vice Mayor, siguradong Vice Mayor, kahit hindi na mga panya, Vice Mayor Anton Perez, at sa ating board member, ang ating board member ng ating bayan, Board Member Antonio Rene Sison, at ang siguradong board member Donabel Fontanera, ang nag-iisang may bahay ni board member Dong Fontanera. At syempre, nandito rin po ang ating butihing gobernador, ang susunod na Senator Amy Marcos, na nire-representa po ng kanilang Liga ng mga Barangay President, ang aking kasama sa Liga National, Apo Elmer Falogna, sir. At nandito rin po ang aking tito. Kung gusto niyo po ng malinis na serbisyo sa ating distrito, nandito po ang Mr. Clean ng Pangas ng 1st District, Congressman Dolly Celeste, at ang ating acting Liga President, ang napaka-reliyosong kapitan, pinaka-reliyosong kapitan, laging pinagdadasal ang aking pagkapanalo, at kung hindi ako mananalo, hanggang acting Liga President lang siya. Honorable Kapitan Raul Bakay. At nandito rin po ang ating DILG Officer, Sir Derek Dawis, sir. At ang ating napakasipag, napakahusay, at napakabuting Congressman ng Abono Party List, ang Mr. Saluyot ng ating probinsya, Congressman Conrado Estrella III. At syempre sa ating mga konsehal na nandito ngayon, nandito si Councilor Attorney Cirilo Bandradok, Councilor Rani De Leon, Councilor Jojo Fontanera. Bagong tapas ata tayo para sa ating barangay night. Councilor Attorney Alfred De Castro, Councilor Engineer Robin Ranoy, Councilor Apolonia Bakay, Councilor Carol Sison Dizon, at Councilor Ma'am Rufina Gabriel. At syempre sa ating mga susunod na kagawad ng bayan, sigurado na ang ating negosyante ng poblasyon, Councilor Verna Rabago, ang nag-iisang may bahay ni Kagawad Rani De Leon. Nandito po si Ma'am Dalia De Leon. Basta pag may basura kayo, idala nyo sa Pugo Jump Shop. At syempre ang ating dancing sensation, Councilor Ma'am Michelle Segundera. At nandito rin po si Councilor Arvin Braganza. Wala na siguro po na-miss. At syempre sa ating mga kapitan, sa ating mga #1 kagawad na religyoso din, at sa ating mga tresurera, sekretary, sa ating mga CDO, PHW, gusto po kayong batiin ng isang magandang happy fiesta po dito sa lungsod ng Alaminos City. Sa aking pong maikling mensahe, alam ko po tayong mga barangay council, kung tutuusin po natin, tayo po
ang pinakamahirap na trabaho sa gobyerno. Lalong-lalo na sa ating mga kapitan. Ang kapitan natin, sila po ang executive, ang legislative, at ang judiciary. Sila po ang judge, jury, executioner ng ating mga barangay. Saludo po ako sa ating mga kapitan dito sa ating lungsod. At ngayong gabi, pinapakita po natin sa ating lungsod kung gaano ka-importante ang ating mga barangay council dito sa ating lungsod. Kaya meron po tayong inaalak na barangay night na para po reward natin sa ating paghihirap, sa kahirapan ng ating mga barangay. Hindi po natin may iwasan na sa ating barangay meron at meron talagang makukulit. Hindi na po natin yan may iwasan. Kaya ito po ang bigay ng ating lungsod. Meron po tayong gabi na mag-enjoy, mag-isayaw at magsaya para po naman maging reward natin sa ating mga paghihirap. Ang aking lang pong hinihiling sa ating mga barangay council na sana po tuloy-tuloy ang ating pagkakaisa, ang ating pagmamahalan at ang ating malinis na serbisyo sa ating mga barangay para po matuloy din ang progreso at ang pag-uunlad ng ating barangay. At kung ating mga barangay ay patuloy na umuunlad, syempre kasama na po dyan ang pag-uunlad ng Alaminos City. Kaya sana po, inihiling ko po sa atin, tuloy po ang ating pagmamahalan. Hindi ko na po pahabain ang aking mensahe sa inyo. Alam ko po, once a year namin ang Barangay Fiesta, and this is our night. I want you guys to enjoy it. Kaya muli, maraming salamat po. At mabuhay po ang ating mga barangay council. Mabuhay po tayong lahat. At gusto ko rin po i-acknowledge, nandito rin po pala ang ating SK President, Ma'am Loverly Bernabe. Muli, mabuhay po ang ating mga barangay council, mabuhay po ang Alaminos City, mabuhay po tayong lahat. Magandang gabi po. Thank you so much, Board Member Art Ryan Celeste, for the wonderful message. And now, let us hear a message coming from Board Member Antonio Reyes Sisa. Let us give them a big hand. Maraming salamat po sa ating MC. Magandang gabi po sa inyong lahat at mukhang masaya-masaya po tayo ngayon dahil una, yung ating pong minamahal na mayor dito sa ating siyudad ay meron po siyang bithiin at yung damdamin na gusto niyang magsilbi sa buong probinsya ay nakikita natin yung pagkakaisa natin lahat. Yun ang nagiging mitsa ng ating mga kababayan na magkaisa at tulungan natin siya. Kaya maganda yung nagiging resulta ng ating sama-sama kapit-bisig at tungo sa Kapitolyo dahil po dyan sa kanyang panaginip na yan na magsilbi sa probinsya. Palagpagan po natin siya ang ating mga magiging gobernador. Ito ko muna magbigay ng babati at pagpugay sa ating mga bisita, lalo-lalo na po ang congressman po ng ating Board Party List na sobrang dami at napakabait ang tulong niya dito sa ating siyudad. Maraming
iba kundi ang ating Board Congressman Conrad Estrella III. Palakpakan po natin. Nandiyan din po ang ating Vice Governor Mark Garbino. At alam naman natin ang kanyang pagsama sa ating mahal na ngayon ay napakagandang timur. Kung kaya lahat po tayo ay masigla at kita-kita natin yung magiging epekto. Ang ating Vice Mayor, Anton Perez, kasama na po yung 10 konsehales. Nandiyan din po ang ating susunod na congressman. Yun ang pinaka-importante. Ang inaro ni si Congressman Noli Celeste. Ang ating partner, si Madam Donabel. Isa po yung akalili sa kanyang asawa na si Bill Long, kaya nag-graduate na. Ang isa na din po ng ating minamahal na gobernador ng Ilocos Norte. Nandiyan po. At kayo po lahat na nandito ngayong gabi, ang ating DLG officer, ang po, ganyan po, ang ating ABC President, si Raul Bakay, lahat po ng mga, of course, si Brian, ang ating kasama sa servisyo, na siya po din nakakalili sa kanyang mama, dito sa ating syudad. Magandang gabi po sa inyo lahat. Hindi na po patatagalin ang aking maikling mensahe. Nag-uusap na lang po kami ni Councilor ABC Raul Bakay dahil itutuloy pong tumulong dito sa ating okasyon ngayong gabi. At sana po ay masaya po tayong lahat at mag-enjoy. Huwag po natin kakalimutan na magdasal dahil ito po yung siguro kumbaga sa umahalili sa ating likuran lagi ang ating Santo Patron, Saint Joseph the Carpenter. Sana po ay bigyan pa na tayo ng maraming blessings at grasya, lalo-lalo po sa ating inaasam na pagpanalo ng ating mahal na City Mayor Arthur Celeste na siyang magiging gobernador natin sa probinsya ng Pangasinan. Palakpakan po natin sa ulit. Maraming pong salamat sa inyo. Sana tuloy-tuloy kay Kapitan Raul, nag-iwan na lang ako sa kanya ng tulong. Nag-iwan po ako sa kanya ng 10,000 para po ang-gastos natin dito. Maraming pong salamat sa inyo lahat. Maraming salamat, Board Member Rene Sison, sa inyong napakagandang mensahe. And now, ladies and gentlemen, let us hear and welcome the former Executive Assistant in the Office of AGCOR Chairman and CEO at ang susunod na Vice-Gobernador ng lalawigan ng Pangasinan. He is no other than Honorable Mark de Guzman Lambino. Let us give him a big hand. Salamat po. Magandang kayo namin. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga kasama ngayong gabi. Unang-una po, gusto ko munang bigyan pugay ang ating mga kasama sa harapan. Siyempre, ang ating magiging kapartner po, ang siguradong gobernador ng lalawigan ng Pangasinan, awag sa wale, Governor Art Celeste. Ang ating minamahal na susunod at sigurado ng magiging senador, Governor Ivy Marcos, represented by Board Member Elmer Filona. Ang representative po ng ating minamahal only local party list sa lalawigan ng Pangasinan, ang Abono Party List, Congressman Conrad Estrella III. Ang sigurado din po na magiging congressman ng 1st District, ang Mayor po ng Bolinao, Congressman Noli Celeste.
ang aking magiging kapartners sa Kapitolyo, Board Member Rene Sison, at ang may bahay ng ating incumbent board member at sigurado maging board member Donald Pandelera, ang sigurado at susunod na magiging ama ng lungsod ng Alaminos, walang iba, board member, soon-to-be Mayor Brian Celeste. Siyempre, ang tuloy-tuloy pa rin na magiging Vice Mayor ng lungsod ng Alaminos, Vice Mayor Anton Perez. Ang mga members po ng Sangguniang Panglungsod, siyempre po, bigyan pa rin po special mention ng Barangay Night, acting APC President Raul Bakay. Sa lahat po ng barangay officials na nandito, mga barangay captains, magandang gabi po at happy fiesta po sa inyo lahat. Tulad po ng nasabi ko 2 nights ago dito, market vendors, cooperatives and transport, ako po ay nagagalak at very humble na binibigyan niyo po ako ng pagkakataon na magsalita dito po sa lungsod ng Alaminos. Totoo po na napakahirap ng trabaho ng mga barangay officials, lalong-lalo na po ang mga barangay captain. Kulang po ang naging recognition, sigurado po kulang din po ang amelioration at sweldo. Pero kahit ganun po, tuloy-tuloy pa rin po ninyo na ginagawa ang inyong trabaho, tinutuloy po rin po na ginagawa ninyo ang serbisyo at pagsilbi sa tao-bayan. Kaya ngayong gabi po, isipin na lang po natin na at least kahit minsan lang po sa isang taon, meron po tayong gabi ng selebrasyon kung saan po kikilalanin natin at kinikilala natin ang kagalingan ng lahat ng barangay officials dito po sa lungsod ng Alaminos. Alam niyo po, isa lang po actually ako po ang hihingi ang hiling sa inyo dito sa lungsod ng Alaminos. Sa 39 barangay captains, mga barangay officials from the 39 barangays, naramdaman niyo na po at nararamdaman niyo pa rin po ang talinga ng barangay dito sa Alaminos. Siguro po at panahon naman na po na ipahiram niyo ang ama na nagbigay ng talinga dito sa Alaminos upang maramdaman naman po ng 1,333 barangays ng lalawigan ng Pangasinan. So kung pwede po, bibigyan ko po, pahiram po si Mayor Art Celeste sa lalawigan ng Pangasinan. Tulungan po natin para sigurado po ang talinga ng barangay ay mararamdaman po sa buong probinsya ng Pangasinan. Magaling po! Yun na po, salamat po, happy fiesta, Alaminos City, at magandang gabi po sa ating lahat. Thank you so much, Honorable Mark Lambino. Muli palakpakan po natin ang ating pong susunod na isip gobernador. And now, let us hear a message coming from the Mayor of Bolinao, Mayor Noli Celeste. Let us give them a big hand. Thank you, Madam MC. Muna-muna, gusto kong batiin kayo lahat ng happy fiesta po dito po sa siyudad ng Alaminos. Palatakan po natin ang Alaminos City. Gusto kong magbigay po kayo sa ating ama ng siyudad ng Alaminos, ang aking kapatid na mas guwapong puti sa atin dahil mas mahaba kanyang buhok. Mayor at Celeste, palatakan po natin. And of course, sa kanyang Vice Mayor Anton Perez, palatakan po natin. Nandiyan din po ang magiging Vice Governor
ang ating future Governor Celeste, Vice Governor Mark Lambino, palakpakan po natin. Ang ating party list ng Abuno, Congressman Conrad Estrella III, palakpakan po natin. At siyempre po, ang representative po ng ating Governor na magiging Senator, Board Member Elmar, palakpakan po natin. Board Member Brian Celeste at naging Mayor ng Siyudad ng Malawinos, palakpakan din po natin. Ang ating ABC President, Raul Bagay, palakpakan po natin. At sa ating dalawang board member Nong Pontellera, dyan din po ang kanyang may bahay, si Donabel Pontellera, at si board member ni Season. At sa lahat po ng mga magiging city councilors po natin, hindi po na po sila isa-isahin. At sa lahat po ng mga barangay councils, na pinumunahan po ng lahat ng mga barangay captain, isang maganda at napakasayang gabi po sa ating lahat. Alam po ninyo, nung pagpasok ko lang po dito sa auditorium, nakita ko po na talagang napakasaya natin sa isa't isa. At tama lang po na sa isang taon, mayroon po kayong okasyon na napakasayang okasyon sa gabi nito. Dahil alam ko po ay napakahirap po ng inyong trabaho. Alam po ninyo, kayo po ang sanggalan, ang mga problema sa inyong mga barangay na nasasagupan. Kaya tama lang po na magkaroon po kayo ng napakasayang pagtipon sa gabi nito. At ubus po akong nagpapasalamat dahil naibigan niyo ako dito at magbigay po ng isang maikling mensahe. Ang importante po, nandito po ako ngayon, nakisalo-salo sa inyong lahat para po dito po sa napakasayang okasyon ninyo. Sa inyo po lahat, hindi ko na po babahin at alam ko po na medyo nabitin kayo sa inyong pagsasayaw dahil marami po kami nasasalita. Maraming salamat at happy fiesta sa inyong lahat, mga kabarangay dito po sa barangay sa Siyudad ng Alaminos. At Diyos Ina, katakayamin na kabarangay dito barangay ay Siyudad ng Alaminos. Thank you so much, Mayor Noli Celeste, ang ating pong future congressman ng First District. Hindi po namin siya makakalimutan kasi sabi nga po ni DM Ryan, ang Mr. King
ang ating isunuran speaker ngayong gabi, ngayong barangay na po natin ay pinanganak po noong November 12, 1955 sa Mandaluyong, Metro Manila. At siya po ang panganay ng ating former President Ferdinand Marcos and First Lady Imelda Marcos po. At kapatid po ng ating dating senador, Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and Irene Marcos Arenita. Siya rin po ay naging congressman at last term na congressman sa 2nd District o Ilocos Norte. Ngayon, siya po ang nakaupong governor ng probinsya ng Ilocos Norte. At ngayong 2019, siya po ay tumatakbong senador dito po sa Pilipinas. Ang aking ipakilala ngayon, gabi na ating isunuunod ang speaker ngayon, ang ating senador, ang ating senador, ang inyong senador, ang solid Lord, walang iba kundi si Honorable Governor Maria Imelda Josefa Romualdez Marcos, represented by board member Elmer Paluga, Vice President ng Province of Ilocos Norte. Palakpakan po natin. Thank you, ako ABC President Raul Bakay, sir. Di Kagit, Nasiri, Enanep, Nama tayo, iti probinsya, magandang ako, Honorable Mayor Art Celeste, our next governor of province of Pangasinan. Palakpakan tayo na po. Our Honorable Vice Mayor Jose Antonio Neres. Nakagugwapo yan nagkakaktibo nila kalalain na congressman tayo ay the Abuelo Artis, Congressman Conrado M. Estrella III. Nagaling na rin namin mga buong sa probinsya ng Ilocos Norte. Our next Vice Governor, Mark Lampino. Para tayo ng Manila. Our Honorable Mayor of Bolinao, Noli Celeste. Our next Congressman, 1st District of Pangasinan. Palakpakan na po. Ikatwang Pilipinas National Delegate President of Pangasinan, our next Mayor of Alaminos City, Ryan Celeste. Palakpakan na po. Other members of our provincial board members, Napoleon Magdonabel Portelera,
Our Honorable Caroline Siso, Honorable Jojo Portelera, Honorable Van Rado, Honorable Apple Bahay, Honorable Rani Belur, Honorable Roebel Rano, Honorable Alfred De Castro, and Honorable Pina J. Gabriel. Our ABC, acting ABC Federation Presidents, Paul Bacan, Didiak po ang punong barangays ng Kadwanan ng Inong sa Alesta, yung treasurers, secretaries, DXW, DNS, yung hidak po ang SDA officials, at po ang senior citizens, our Mr. and Miss Andre Island, ladies and gentlemen, good evening. I consider it an honorable task to be representing Governor Jaime R. Marcos, knowing how much the Ilocano community value the partnership and the relations between Ilocos Norte and province of Pangasinan. Truly tonight is a celebration of festivity, success, and leadership. We are all gathered here in the home of the 100 Islands Waterfront, the very first national park in the Philippines, to celebrate with you the Grand Paro Festival tonight. Is a time for respite, for intimacy with family, colleagues, and the community, and the most importantly, to catch a glimpse of days when the city of Alaminos pride in farming and fishing, where fishermen use indigenous materials for their sailors. Tonight, we are guided by the team Secretary Pankakasake, Balbalik Panabigan at Panasensoy Bali. Astro Unity goes to the development and progress of Alaminos City. The mirrors the relationship of the people here in Alaminos as one big family. People work together in maintaining good relations with each other and for the good of the community in Ilocos Norte. We exercise the unique culture of what we call Timpoyo or unity. It is characterized by an endless social network of people ready to help with each other and build together. Indeed, we embody unity and diversity, for we are unified by common goals and values. It remains our goal in the province to have a populace that is eager and capable of participating in local government through the exchange of feedback and culture of openness and transparency at all levels of the administration. We want to sustain our need in gainful employment and nurturing environment producing things in business, such as our capital loan assistance programs and training opportunities. Thus, we largely depend on barangays and corporate linkage among both public and private organizations that share our goal to promote the socio-economic growth of all people. Even until the past harvest plan, Situ, reject even the minorities and the marginalized, no Ilocano left behind for a province that is growing great. I can understand
I hope that you give me somewhat restful and mystic time of the year to sit back, down and reflect on the balance of life, of both private and public responsibilities, not neglecting family life, nor moral and spiritual growth, but rather going the extra mile in ensuring that you are able to integrate all these aspects of your being to be well-rounded and hospitably developed leaders and role models in your respective communities. Indeed, we wish you abundant blessing and look forward to a more developed and more progressive city. May we thus continue working linkage amongst ourselves, sharing out one heart and one mind for the great task of expanding in our already great harson of Ilocano relations. Kapiyak, mabuhay ang Alaminos, mabuhay ang ating barangay. Happy 3rd Paro Festival. Thank you very much. Ibaga Pinaya. Thank you so much, Board Member Elmer Pagola. Can you please stay in the middle? May I request our city mayor, our Celeste, Vice Mayor of the Fairness, Board Member Ryan Celeste, Unang Barangay, Raul Bakay, all our dignitaries to award the plaque of appreciation to our guest of honor and speaker. Allow me to read to you the text. Republic of the Philippines, Province of Pangasinan, City of Alaminos, awards this plaque of appreciation to Governor Maria Imelda Josefa Romualdez Marcos, represented by Board Member Elmer Failoca, in grateful appreciation of her esteemed presence, profound wisdom, and laudable support as a guest of honor and speaker, which significantly contributed to the successful conduct of the Barangay Night held at Don Leopoldo Season Convention Center, Alameda City, Pangasinan, given this 21st day of March 2019 at Alameda City, Pangasinan. Honor for F. Celeste, City Mayor resign. Let's give a round of applause to our guest of honor and speaker. Thank you so much, Board Member Elmer C. Failoca. At this juncture, to introduce to us our next speaker, may I call on Punong Barangay David Bumacab, the Punong Barangay of Maawi. Let us give them a big hand. Thank you, MC. Bago ko po ipakilala ang pangalawang pananalang pagdagan, gusto ko lang batiin ang ating po mga kapartners na nandito po sa presidential tables, sa mga kapartners po natin sa probinsya ng Pangasinan na pamumunuan po ng ating susunod na gobernador, ang Mayor Governor Arthur F. Celeste. Palakpakan po natin. Ang kapartner po natin sa 1st District, wala pong iba, ang susunod na Congressman Arnold Noni Celeste. Palakpakan po natin. At syempre, ang kapartner po natin sa siyudad ng Alaminos, wala pong iba, ang susunod na mayor, ang ating board member, Art Brian Celeste. At ang 10 na councilors po natin. Ang ating pong panauhing pandagan ay pinanganak noong at the age of 26.
nanilbihan po siya bilang Administrator of the National Electrification Administration from 1998 to 2000. Naging membro po siya ng Commission on Appointment noong 2013 to 2016. At ngayon, Chairman ng Commission of the Youth and Sports 2016 up to present. Mga kabarangay, mga minamahal namin barangay dito sa siyudad ng Alaminos, let's all welcome ang ating pong kapartner, ang kapartner po ng ating gobernador, representative ng Abono Party List, wala pong iba kundi si Congressman Conrado M. Estrella III. Palakpakan po natin. Salamat, ako Kapitan David, ako Provinciano. Palakpakan kayo ba, di ako Kapitan David. Sinasabat ko sa kaibigan na kapitan niya, ako Kapitan. May isa isang kaibigan. Nakikita kayo dito na pwede. Siguro na dyan kapitan kayo, amas ko ito. Palakpakan kayo ba, di ako Kapitan. Hingga awak kapitan sekali sa na hindi pagpapakil ng Latinos, Ibulingaw, Intero, na laog na dimpar ng probinsya tayo, ikasumunod na gobernador ng probinsya tayo ni Apo Mayor, soon to be Governor Arthur Celeste. Kastanan, itinataraki, kanakagod na Vice Mayor na, ni Apo Vice Mayor Anton Perez. Ang may katayot na natugawa, siya tibawat na nagkikituwa. Mababay na parehas na guwapo ko dyan, kamamay ko. Medyo alaga na pagkaya, parang na mistiso na ito. Kamamay ko. So sige yung nagtuwa na taraki. Nakayon kay ang muda, itamarami. Kastaman na hindi membro ni sa Puyang Bayan ni Apo Apol Bakay, Apo Carol Bison, Apo Jojo Contalera, Apo Fina Gabriel, ni Apo Robel Ganoy, Apo Alfredo de Castro, Apo Juan Rado, Apo Rani de Leon, kastamyan ni Apo SK Federation President Apo Lee Bertame. Palakpakan tayo nga ni Suda, ang isang bulihan tayo ng Governos. Kastamat na hindi bulihan na yaman na parakonsulan ni Apo Michelle Sison Segundera. Palakpakan tayo, kumagdal ka man. Nagpintas tayo ng Michelle. Sayang na at asawa mo. Kastawan ni Apo Verna Navajo, ni Apo Arvin Braganza, kastawan ni Apo Dalia De Leon, ano ni Apo Dalia De Leon, kaya kablawak man ni Apo ABC Raul Bakay, ano ni Apo ABC, kaya naliti ng dumapay ni Apo DILG Derek Tawis, ano ni Apo DILG, Apo City Administrator and
De Leon. Siyempre, kapawag ay ko'y anak ni Apo Gobernador Art Celeste. Ikagbalik tayo ng provincial board member. Nagkakasuntat tayo dito'y sakbay na nagsakita. Isusamat, isumarunong, dapat ko na mayroong Telaminos. Kapay pa sila dyan. At sakali ko dato'y kapagpatak na nagradwa in De La Salle University ni Apo soon to be Mayor Ryan Celeste. Taglawak ko iti representative to best income tayo. Iti pata tayo ng tagamyanan ni Apo ABC President Elmer Failona, iti representative ni Governor Jaime Marcos. Sino pa kaya mo na nakagawa na po? Ang mga ito mga pastor, siyempre ng eleksyon. Amin na nagtao, lumabanan, pagdawa. Ang pastor, siyempre ng eleksyon. Siyempre ng gurguratin. Ang kulay ng mapayapayan, gumura. Ang kulay ng mapangkitanan na gumura. So na, pagdawag kayo amin nagiging kapitanes, council women, secretary treasurer, amin nagiging SK chairman, DRK, administrator, na kayong amin nga opisyalis di maduma-duma ng barangays di Alaminos na Bartakman, Lungsal, kapawag kayo amin, alapakan nyo na hindi ng Panginoon. Magdabo ka na kawag sa inyo. Tapos kasi mga pagkalig talaga na nakita ka, taglig-lig mo ka, hindi na ka, ininumin niyo. Punta doon. Hindi na ka. Kaya nagkatang tatay, inumin niyo. Alam mo, nakikita ka kasabihan. Tama na sabihan. Kaya ada na, hindi mo na sabihan. At katantuay lang. Tawag ko tantuay lang. Dapat, tantuay lang, ESQ. Amo yung dapat tantuay lang, ESQ. Ikayat na lang yung mga data. Yung dato, tutuwag din na kayo. Tantuay lang, tandaanan, anak, maimas, dato, oray, awan, yelo. Kailan, Ramadan, kaan unay makabartog. Kaya ESQ, Australia, sincere and qualified. Taglawag ka natin, nagano ka happy ka na. Inugit na Happy New Year. Tuwag ka sa Happy New Year. Happy New Year. Regular Happy New Year and Happy New Year Kinchik. Kung hey Pacho, Happy New Year, Happy Valentine's, Happy Birthday,
Celeste. Sumunod nga administrasyon ni Apo Brian Celeste, ni Apo Vice Mayor, at lahat ng councilors, and na kayo namin. Hindi ka kailangan ko makatulong ng tuwa. Tapos basta at makaawis tayo tigagador na sa masapani na investors umay ito yung Alapinos naging patakter ito sa masapani na factory, sa masapani na negosyo, call center, etc. Tapos basta at naging ang napyo, naging ang puyo, naging kanakan nyo. Uray na kayo na kayong rumaran kay Alapinos yung third daw ang rabuan ng kuleyo at ang madalos trabaho ng negosyo na magbilukan. Kapag sa ikron, at sa balang lugar, ng dignity, dito'y mismo, siyudad kay Alaminos. That is what we want to do. We want to encourage more tourists. We want to encourage more investors to come over. Natapos na naman lang ang English ko. Lumat pa nila yung pagkatapusan nyo siya saan. And sa anak ng Alexander, aging ka na ako na makita na kami na ako soon to be governor of Celeste and Congressman Celeste. Awanan ka na pa ng Casual ni Apo Noli Celeste. Kita at tayo ay surayan ng mga nagkapagas na nagsilaw tayo. Nagsilaw tayo'y dance mo kayo. Naman sa sandal, aming ka na mapagbalong tayo ng moderno, can mechanize, hindi agrikultura, can fishing tayo, tapos na taktakkel, hindi kita, dan hindi paga tayo na manalo can fishing ko. Aming mga kanabalan, maraming tayo, basta pinulong tayo amin. Awalan tayo ng kapatagro. Narigan, buwata bro. Ada istorya kanya yun. Dato'y munding-mundang kani. Dato'y ganyan ko manatagtrabaho sa abroad, OFW. Timawag, nagsura ng timawag ni inyong na kanya na. Agawin ka, wala na. At dati, bakit mo nakilalaki? Nakilalaki ka na, bakit na? Tapos, igurot na ka na sa boyfriend, bakit na? Na-inlove na unay, kinibakit na, di bakit na tinagan ni bakit na, Wendy. Wendy, isugatin na namin niya, dati ka ng boyfriend na may igurot, na-inlove na unay kini Wendy, na bakit na, kay Kukuana. Pinatakawan na itong Wendy. Doon nakaplag sa ngayon ay mabasa na nila yung Wendy Kunana. Ngayon mo nakaturo, W1 na kayo. So nga hindi nagawin mo ito, sinapak ko, dapat ngayon mo. Abaya ka. Binabahay ka na ito, yung asawa mo na na, ito yung group, patatukan ka ito, tingin dito yung kuwana. Doon na lupin kayo, W1, tinakita ko sa mga, binukin na ito, binirog din. Nagkakata ko yung expressway, nag-pulis this boat, kita na kita, sapsapo na nila dyan, W1. Ngayon, yan ang W1 ko sa babay na. Binugbog na natapos na. Sa kanagay ng babae ng barka, binugbog na, pasikilang na ka. Kapag pakibibiyaan na natin kung pasikilang na na. W1 pero, nakita na kahit na maganda din Wendy. Pasikilang, saan? Buga na rin. Hindi kapilitan. Dahil iman na igurot ka, pinasikil na,
nagtugtugan. Kaya ako, ang yaman at ako na nagagaling, naragsak kayo ng gabi. Kasama, yun, iti time out. Nag-trigger ka ng video. Sa karigatan ng trabaho sa kababaan ko sweldo, gusto ako. Nung anda itatara yung hospital, tutulungan niya. 40 na yung pasyente. Agabono kayo. Gusto ako? Nung anda ng pista, kurang kinasulisin. Agabono kayo na. Gusto ako? Gastos. Noon na sumambag na bisita, lalo nung nagdamupag ni bodyguard na. Naglarawat pa, hindi ni bodyguard na. Pakalan nyo na nun. Kagabono kayo na nun. Kagabono kayo. Kagabono kayo. Doon na pasyente. Kagabono kayo. Doon na pista. Kagabono kayo. Doon na bisita. Sa panyakuan ng eleksyon, kagabono kayo na. Number 76, ako, abono party list, Pangpangasyo, Tantoy, iti party list ng Pangasinan, iti Pugno, at ang Pangasinan, magawakat niyo, na iti nagtulo ng party list, makahalin na makita ito nung kalapasa ng eleksyon. Yan ako, Pangpangasyo ka din, no, pag nagpuputos ni party list, kaya yung mga lipatan, inutosan niyo ni Senador, inutosan niyo ni Governor, Vice Governor, Congressman, Mayors, nagkadot, kaya mo yung nagtampasan, itingnan niyo na lipatan ni party list. Salamat ako, dakdak yung bigay mo. Gusto ka naman magbaling ko nga ako, luhan mo na yung nagdagsang, nagawatan ka na kayo. Lunayaan na doon, di una na butusan nyo ng party list. May sarayan ako, number 76, abono party list. Kaya kastamat, pagkanda kami magpinatulungan ng tinato, siyempre, adapta, adulot ni idol niyo. O, idol niyo, siyempre, ni Miss Amy Marcos. Gusto ako. Para tayo katagaan mo yan. Ano eh? Sige, butusan kayo. Amy Marcos. Ngayon, inayon kayo ng plus Senator Cynthia Villar. Iba kayo siguro. Konsulada naman, idol naman, ni akong Grace po, katanang Pangasinan. Okay, Grace po. Plus, Cynthia Villar. Okay ako? Tawagan, tawagsi kayo. Okay. Okay ako? Okay. Sa malam na okay. Pagkatapos, konsulada mo, malayo. Konsulada ni Pia Cayetano. Talag mayang tipakaw na. Nagimas ka mayang. Okay, Pia Cayetano plus Cynthia Villar. Okay? Kaya kung Bongo, kaya Bongo na, Bongo ha, hangga Dumpar. Bongo. Okay, Bongo plus Cynthia Villar. Ang kayo na mga iwalwali, ang kayo na agidjadjak, 12 data, inayon kayo na inayon na amin na ipinaragdagan na ngayon ka. Kaya siyempre, ni Congressman, ni ako, Congressman Noli, Christian Bol, Celeste, at tayo ipinata. Para Governor, ni ako, Governor Art Celeste.
Kaya ito'y para Mayor Alaminos, dati para managdakwa ng De La Salle University. Baka nalalay pa yung himana natin ng gusto na panawin ni Apo Art Brian Celeste. Kaya ito'y nataraki ng Vice Mayor na ni Apo Anton Perez. Ang hapa namin na hindi kalanap na ang kayo mga lumipatan ng suga. Na kayo, ang kayo meron pa rin yung kampanya, siya na palinan. Sumaling kampanya kayo. Mapalinan ang kampanya. Kaya ako karoon muna yung nakakapit na rin. Hindi magsalita, hindi sa wanan nyo, sa kanyang ang tultuloy na pagsak kayo. Basta dato'y na kayo ang taga-Alaminos, ang tandaan nyo. God willing, ipalubos niya ako mga tulungan niya. Manan. Noong yento, di maala, ti Rosales, isunod lang, iti maala, iti Alaminos City. Salamat. God bless all of you and happy days. Thank you so much, Congressman Conrado Estrella III, the Bono Party List representative. And to award the Club of Appreciation, we may also call on Ms. Loverly Bernabet, SK Federation President, together with City Mayor Art Celeste, Vice Mayor Anton Perez, and Board Member Artagay, and our City Councilors in Unong Barangay, Barong Bagay. Republic of the Philippines, Province of Pangasinan, City of Alaminos awards this plaque of appreciation to Congressman Conrado M. Estrella III in grateful appreciation of his esteemed presence, profound wisdom, and laudable support as the guest of honor and speaker, which significantly contributed to the successful conduct of the Barangay Night held at Don Leopoldo Cesar Convention Center, Alaminos City, Pangasinan, given this 21st day of March 2019 at Alaminos City, Pangasinan. Arthur F. Celeste, City Mayor, sign. Let us give them a round of applause. Hello. Ni nagtugtugtong kami ni Board Member Ilman, bigla nga nag-text kanya ni Governor Amy Marcos. Damdamagan na kani Ilman, no, kumusta ita, Alaminos, una na, kaya Governor, naragsakayang ti barangay officials, iti syudad ti Alaminos. Kaya ito'y auditorium, ato tinapartugan mga. Kaya kung nagsarita kami ako through text, si Governor Amy Marcos, pagragsakong laan, at kunana kanya, ang pakuntis kandidat, mga itinan, pisingkwin kami na pagragsakan, kunana ako. So, Abelman, agabulo ka. 50,000 ka na ang ating pagtutugtungan. Siguro, sana-sana lang yan. Dati 5,000, dati yung unang agsarwa, sunod yung premium na siguro. So, nangyagapo niya po Congressman Saroyo, Investor, parang ang dating ngayon na. Salamat ako. Kami, ako yung may pagit kada kami ng donasyon. Yan, ano ng text kanya, ako yung bagbagan na ganyan. At dapat ka no, inayon na kasi kay kami,
Ilong, Lucido, at Salamat ako.